Ayun na, Kyla. It was a good Thursday night. Good Thursday night. Magandang pang biscuit bawa. Kumakain ka muna. Actually, it was kaya ako bang i-unpack tong phone na to right on i-unbox it. Well, looks like we have to kasi um, at least ng brando mas binigyan tayo ng importansya ngayong araw. I know for na-post, may bagong post nga pa ngayon sa website. Yung di-launch kanina. Unfortunately, dun sa mga naghahanap sa akin sa launch, unfortunately, wala akong invite doon for some reason. It's kind of weird. Sakto lang naman na na for now, on status ko yung kanilang yung conmail na nakikita sa website nila. So, hi, this Ron. So, we're here to unbox this one. This US from Cherry Mobile. Actually, it can be a good alternative to Flare SE kasi may balita na kasi nagkakaubusan ngayon ng Cherry Mobile Flare SE. Again, ulitin ko rin sa mga late tuners, sa naghahanap sa akin sa local launch ng isang phone kanina. Wala akong invite doon, so wala ako sa local launch noon. For some reason, weird talaga. So, may tayo dito. First bigyan natin importansya is the Cherry Mobile Flare Y7 Pro. Actually, before na launch yung Cherry Mobile Flare S8 series, is ano na ito lumabas. Buti lang alam pala, no? Nakasama workstation lang pala ako. Unlike sa Porsche, which umuulan ngayon sa workstation. I'm not sure sa Makati area kung umuulan. So, itong Cherry Mobile Flare Y7 Pro is Android 9 Pie, 2.0 GHz quad-core processor, 4GB RAM, 32GB ROM, tapos dual 16 plus 2 megapixel main cameras, and 16 megapixel front, dual SIM, LTE, 5.7-inch display, HD display, tapos Wi-Fi, Bluetooth, micro SD at 450 support, and 3,000 mAh battery. So, ito. Guys, may nag-chat na medyo bear in me kasi nakatalikod ako sa Oh, yan, si PC, yan, supporta for the first time. So, actually, sakto since wala ako dun sa local, wala akong invite ko sa local launch kanina. So, ito yung mas okay. Actually, if you compare this first sa Cherry Mobile Flare S8, mas maliit to. And obviously, mas mahal siya ng 1,000 over sa dawa ba? Gutom pa yata ako. Yan, yung Cherry Mobile Flare S8 is mas malaki yung display. Although 32GB lang yung ROM. Ito kasi 4GB RAM, 32GB ROM. So, while we're still waiting sa Cherry Mobile Flare S8, probably next month na tayo makayal kasi ang taas talaga ng demand ng comment lang ng DC kung malakas yung audio ko. Obviously malakas ngayon yung ulan sa workstation ko, so bear with me in terms of audio. Actually, so, gusto ko sana mag-broadcast through my laptop, kaso for some reason kahit updated na yung Chrome browser ko, ayaw niya ako pag-broadcast ng pinaka. Uhulog na ako. So ito, ulitin ko ulit. Same processor siya ng so Helio P22 processor itong Cherry Mobile P20 Flare Y7 Pro. Nagkaka-jumble ako sa naming information. So
So siguro unbox na natin sa wakas. Sabi ko, it can be a good alternative kasi right now, laling yung isa naharapan ko rin yung Omega X. Mahirap ngayon maghanap ng PRS8 actually. To give you a hint, nagpunta ako sa opisina ng Cherry Mobile a few days ago. May nakita tayo isa pang phone. Nakita namin yung Omega X. Pero about naman yung blog post ko soon. So here it is. Bear with me kasi pag ang nakikita ko lang na comment pabaligtad. Rear camera din gagawin kasi pag selfie cam ako, obviously baligtad ang basa nyo rito. So titignan ko muna, titignan ko sa likod sa screen. Lakasan ko daw. Okay. So try natin. Actually, nakadaya ako, malakas talaga yung audio. Okay. Is there any gonna score? Tara ka. Yan. Hopefully yan. Bear with me, pasensya na. So, hawak ko ng mic na yun. In a not so good setup. Yan, hopefully narinig mo na ako DC. Yan. So ito, this is a Cherry Mobile Fair S3 Y7 Pro, which is, for surprisingly, lumabas siya 1 month or days ago before the official launch ng Cherry Mobile Fair S8. Ulitin ko ulit since baka sablay yung audio natin kanina. Tapos 2 GHz quad-core processor, 5.7 inch display, Android 9 Pie, 16 plus 2 dual main cameras and 16 megapixel front camera and 3000 mAh battery. May nag-comment sa amin, nag-comment sa PM ko na buti na nga lang talaga, wala ako sa launch noon. Yeah, blessing in this guys. I'm not sure, baka siguro tinagpo talaga tayo na dumating tong device na to. So, unpack na natin to. Kahit na medyo gutom pa ako. So, here's the box. Yung picture ng likod. Here's the picture ng likod. Then, ang disclaim kasi ni Cherry is meron siyang TrueView 19:9 display. So, ito yung picture ng startup. Ang nipis, no? Actually, nagulat din ako. Actually, medyo parang din ako sanay sa 5.7 inch HD display. Kasi yung Flare S8 is 6.2. Dito pa sa workstation ko na Cherry Mobile Flare 5, which the last Cherry Mobile Flare na walang S. As in, numero lang. Yan, so hindi ko mo rin password since nabuksan ko na to. Pero ulitin ko lang kasi meron pa akong written version nito for those na hindi makakapanood nito ng live version. Although may replay naman to. Hindi ko may password. Lakas na ulan sa area ko, no? Pero ito na, ang ganda ng wall ko, no? Actually, tineaser ko na to before, unbox ako ng, ano ba yung unbox ko before? Yan, so, ganda ng ano ko, no? Yung wall ko, so, appreciate it. Yan, thank you kay DC na nanonood so far. I'm not sure kung yun, na-post na sa ronatadj.com yung yung price nung nilaunch na phone kanina na wala akong invite. So, balikan nyo na yun and here's the phone. So, yan yung itsura ng nung namatay. Yan. Medyo nagkamali nga ako, natanggal ko na yung bubbles. Yan. So, ito yung itsura nung Flare Y7 Pro. Actually, I think ito yung first time sa Flare Y series na nilagay yung fingerprint sa gilid, sa right portion. So nandito yung volume rocker, power unlock button, tsaka yung side fingerprint sensor. And may comment ka, titingin lang ako sa harap bear with me ulit. Si Hillary from PR ng alam niya, yung mga PR, thank you for watching. So ito yung volume rocker, power button and the side fingerprint sensor. Then dito sa left portion yung dual nano SIM plus micro SD slot. And sa top portion sa nakita ito ng camera, yung 3.5 audio jack
and micro USB na ko-confirm pa natin kung may OTG support kasi parang mainit-init pa talaga to. Siguro actually pin pa lang tsaka Antutu pa lang yung nalagay ko dito. And speaker and namukhang speaker pero it's mic. Tingin ako sa comments saglit Tingin ako sa comments. Sabi ni DC, yung wall ang lamig din nan. Actually, bago man tayo papatuloy. Actually, binili ko pa sa Ortigas itong actually yung the first few liters nung workstation ko. Binili ko pa yung tintura nito sa sa Robinson's Galleria. And worth it, which is sobrang layo from my workstation. Pero worth it naman kasi that time 30% off yung isang mobile payment solution, so may 30% cash pa ako in painting on this wall. You're just seeing half of it, just 1/4 of it. So ito yung tsura niya. Ito yung pin yan. And ito yung tsura ng pin nung Air J7 Pro. Ay, hindi mo pala nakita yung likod, sorry. Ito yung dual 16+2 main cameras, their mobile logo, the flash, and siya, sa magtatanong, since siya, matte finish siya, which is kakaiba talaga compare to sa Cherry Mobile Flare S8 na gradient yung looking. Obviously sa display size they had to over the Flare S8, pero yung 5.7 in a 19.9 display, very handy. Lalo kung meron ka ng 5, pero kung medyo okay na magdagdagan ng 1,000 dahil naubusan ka ng Flare S8, or better yet, pag nakita ka ng mga sellers na binibenta, actually binireport ko sa Cherry Mobile, may mga tutubong lugaw mode na nagbebenta ng Flare S8 na 4.5 which is, bili mo na to actually online. So ito yung pull down menu nung Cherry Mobile Flare Y7 Pro. Basta mo na ang comment saglit Bear with me ulit. Ginagay ko talaga sa front camera Oh, si Matthew Kuyugan. Nasa ka nanonood ngayon? Sa bahay, sa eskwelahan, o doon sa launch sa Makati, yung ni-launch na phone kanina? Sagutin mo ako, Matthew. Yan, so yan, pati si Matthew nakikita na yung preview ng workstation ko. Actually, hindi pa siya tapos. Pero sabihin ko, nandito yung PC monitor ko. And actually, busy ako this week. Buti na nga nandito, wala ako invite in a way. Ito pa, tapos isang teaser. Magti-teaser lang ako. Yan. Ito, hinihintay ko to soon. Ito, hinihintay ko to for 5 months for review dito ongoing. Pero sabihin ko saan to. Yan. So, ito. Balik tayo sa unboxing. So, ang ibang laman ng Cherry Mobile device, ang laman ng Flare Y7 Pro case. Tapos, dito ko natawa for the price. Ganda ng focus. Natawa ako sa focus na ito, 5 volts, 1.5 amperes na. Kasi yung typical nasanay na ako dahil sa Cherry Mobile na pag budget 5 volts 1 ampere na lang. So obviously 1.5 amperes is a lot better than 5 volts 1 ampere. So ito na. Tapos yung cable nandito na rin. And SIM ejector tsaka yung user manual ng Cherry. So paano ko ba ipapakita to ng paharap? Ang hirap Actually, pag nagbabasa ako ng comments, pag ganito pakita ko gaano kabilis yung fingerprint speed hirap kaliwa yung Talong ba ni-register ko? Kaliwa. Lumabas, di ba? Hirap Hindi, nag-2 minute attempts ako. Sorry Pero maniwala kayo, maganda yung speed nung yan. So yan. So yung user interface ng Cherry Mobile Flare Y7 Pro, malinis. Malinis. Gaya ng
Gaya na nakita ko sa Flare S8 na walang alin. Ito ba, kita mo nga yung file manager nila, files yung gamit nila. Then, pero now, actually nag-Antutu na ako before just to speed things up. Nag-Antutu na ako eh. So, pakita na. And ito yung Antutu 67,539. Actually, so baka mamimamba ba sa brand na hindi to nag-update. Actually, before ko in-unbox to, aminin ko, nag-pre-prod muna tayo bago tayo nag-unbox. Merong isang update na dumating from this phone, which 400 plus MB, which is partly it's because for the Android security update. Yeah. So, ito yung camera, which is pretty identical sa Flare S8 na nakita natin. Ito yung tira ng Cherry OS. Di nila binago yung Cherry Cam na tinatawag nila. So may itong photo, video, face beauty, and portrait. Tapos sa front naman, pares lang din. Di pa natin na-verify yung ano yung aperture no gamit ng rear cams. So, tingin mo na ako ng comment ulit, saglit lang bear with me kasi ginagamit ko rear cam. So titingnan ako ng comment sa likod. V8 actually yung Antutu ko pala was the previous version. So magsusunog ulit ako ng panibagong 200 MB for the Antutu kasi nasa 200 plus MB yung dalawang versions ng ano ba yung version na to? Yung version na version right now is the V01 underscore 2019 0724 underscore 2019 0724-225. Ito yun. So yung Antutu ko pala kanina, sorry yun yung bago ko pa nagkaroon ng system update. So looks like July 2019 security update yung unang update ng Cherry. Ngayon ay papasok na tayo sa October, so I'm not sure, malaki tiwala ako na tawag dito na magkakaroon ng September update for Cherry. And obviously another nag-update na ngayon ng mga Cherry mobile phones. I'm not sure sa Flare S8 line, pero at least doon sa Y7 which is pretty good. So since konting-konti pala yung nilagay pa natin na apps, kasi alam ko dating tayo sa phone mong ganito na meron ba akong lakad sa 19? Unfortunately wala. And good din na lang. So ito yung natira. So sobrang stock man. Kinain lang sa akin is 7.86 out of 32 gigs minus yung ilang screenshots na ito kanina. So pakita natin kung may OTG para sure. OTG hanap tayo ng thumb drive dito. Pero yung makita kong thumb drive, makita natin kung may thumb drive. Yan saksak ko yung aking skeleton na thumb drive natin hindi pa siya lumalabas. Tingnan natin sa files. Tingnan natin kung may OTG. Yan nakita niyo yung aking skeleton na SanDisk 32. Actually sa mga trivia, yung etong natuklasan kong sira ng SanDisk na thumb drive, yung ginagawa ganon, yung micro USB to regular USB, natanggal na yung casing. Pero buti lang yung memory is pa. So yan, kita nyo that the Cherry Mobile Flare Y7 Pro is OTG capable, sorry. Yan. Then since re-reveal ko rin sa stream na to, since kasi nag-follow kayo sa mga social media sites ko, Ron Nato DJ,
sa Instagram and sa ito to Facebook. Obviously you're lucky like in this one. Nire-review ko rin ngayon ongoing ito. Nire-review ko yun ito. Nasaan na ba yung dala ko? Hanapin ko lang Hanapin ko lang Yan. Ang hirap magkalas ng ano ngayon. Pero isasama ko for sure yung Flare Y7 Pro. Magiging part ang Flare Y7 Pro review on this one. Teaser. Yan. Yan. Eto boss, ayan o. Wala nyo, ano kalaban na ito? Yan, ito, yan o. Actually, may lumabas na reviews pero I promise, since I'm not sure, randondj.com is one of the authorities right now in digital TV. Testing. Dadagdag na yan sa review ng Flare Y7 Pro soon kung gagana ang TV Plus Go on this one. Yan, gagana siya. Pero di pa kasi magpapakaltas na naman ako ng 20 pesos out of this. So ito yung Flare Y7 Pro, na TV Plus Go. So So gamit tayo ng camera samples, I guess. Gaano kaayos yung ano yan. Yan magpapakuha. Ano ko ba kukunan to sarili ko? Yan. Ay na out of focus. Teka na. Excuse me. Yan. Ano magpapafocus na ito? Yan. Dadayain ko Dadayain. Mahirap magpakuha ng... Yan. Sana okay ito. Hirapan ako magkuha. Teka lang. Ano ba pwede kong kunan? Ito na lang. Yung kinakain ko. Yung kinakain ko na lang. Yan, nahihirapan siya mag-focus nahihirapan ako mag-focus ka lang. Excuse me. Bear with me pasensya na po nahihirapan siya din. Pari, yun yan, medyo nahihirapan siya ng konti Yan. So okay yung cover sample. For some reason nahihirapang mag-focus on a not so good lighting. So ngayon naka-ano ko ngayon. Ito yung kinakain ko ngayon, naka-burger and coleslaw. Yan, medyo just cause medyo busy tayo in a way. Kaya babasahin ko rin yung ni DC. Try kaya yung TV Plus Go yung Flare Y7 Pro soon. Medyo picky kasi ang TV Plus sa OTG enabled devices. Di raw lagana sa S8. Yun ang hindi ko alam. Since sasagutin kita DC na nag-start ka from the start na ang hirap ngayon maghanap ng as in kailangan reveal ko nung nagpunta ako sa opisina ng Cherry Mobile a few days ago, as in kailangan nila pa-ship ng bagong shipping for the Flare S8 line kasi ang dami talagang bumili. Kaya nga actually Flare S8 gusto ko sanang ibihin, pero kaya nga tayo bumagsak sa Flare Y7 Pro. Ganon kataas ang demand ng Flare S8. Yung sinasabi mo naman na hindi raw na-review sa TV Plus Go, actually sagutin kita. Actually mas mataas ang support ng sa observation ko mas mataas ang custom UI support ng TV Plus Go compared sa my phone digital TV dongle kasi pansin ko like actually sumugal na ako for this review. You're seeing the behind the scenes of my upcoming TV Plus Go review na sinacrifice ko yung aking Huawei P10 from
EMUI 8, which nagana pa siya for both my phone and TV Plus Go. Nung nag-update na ako to EMUI 9.1, gumana sa ABS-CBN TV Plus Go sa 9.1 EMUI, but not on my phone. Yun. So, yung sa Flare S8, hindi ko alam kung ano nangyayari. Pero we'll try our best. Magsusunog ulit ako ng 20 pesos para sa mga Flare S8 users. Since yun nga yung number one, dati nga 40 eh. Pero kahit pa sabihin mong bumaba sa 20 pesos, that's still 20 pesos. What if I look forward for the next 365 days, meron akong ibabagsak sa anak 40 telepono actually. Bukod din sa Flare Y7 Pro, meron pa akong dalawang phones na review right now, which is yung isa nasaksakan ko na ng TV Plus Go, which okay, upcoming phone yon soon. And yun, another 20. So, etong Flare Y7 Pro, pag tinesting ko sa TV Plus Go, another 20. So, hindi mo na, if for the next 365 days, may 40 phones ako na-review, minimum, times 20. So, that's 800 pesos. Ang laki mo lang yung 800 pesos na yun, ha? Alam mo, pwede na makabili ng ano. So, ulitin ko yung sample, ha? Yan. Yung aperture, tingnan natin yung aperture na ito, info. Not bad, oh. 1.8 ang aperture ng Flare Y7 Pro. So, that's another plus. It's another plus kasi ang rear camera ng Cherry Mobile Flare S8 is f2.8. So, baka mag-iba mag-compare 1,000 yung dinagdag nung 3GB RAM ng Flare S8 versus 4GB pa yung battery, pero mas maliit yung display. Well, ito, sinagot ka na. We're expecting better camera output sa Flare Y7 Pro compared sa Flare S8. Although, kanina nahihirapan, actually for some reason, nahihirapan ako magbukas ng hindi ako makapag-shoot on this low lighting condition. Ito naka-flash to naka-flash lang to. So, yan. So, shoot tayo, mag-selfie naman tayo. Hindi ko na mapakita. Selfie na ako. Selfie lang po. Yan, 1, 2. Yan. May mumu pa ako. Imperfection. Ayan. Ayun yung selfie ko. Imperfection. So, info. Oh! F1.8 din ang ayan o, kita nyo, F1.8 din yung front camera sample ng Cherry Mobile Flare Y7 Pro. So, obviously, we're expecting better output ng camera ng Flare Y7 Pro over Flare S8. I'm not sure if, for sure, gagamitin ko to kasi yung isa sa mga test ko pag nag-check ako ng footage, ginagamit ko siya sa coverage. So may kita nyo minsan pag may vlog post ako, sabi ko taken by this particular phone. And sa mga tatanong, kumpara sa Flare S8 series, wala siyang watermark. Gakala mo, tignan ko. Yan o. Wala kayong makikitang watermark option. Sa front, wala rin. Walang option din ng watermark. Ito. So, teka, may isa pang comment basahin kita. DC. Kaya pala 2C. Ano yung 20 na naman? Kamusta audio earphones? Di ko pa na-test yung audio pero tara. Saan yung mga earphones ko? Boy. Sige, baka bigyan kita sino nag-comment? Sino nag-comment? Si Kev Sarmiento. Sige, hanap mag-YouTube lang ako saglit. Bigyan mo akong 1 minute. Kikinig lang ako ng isang audio. Kasi wala pa, ang lalagay ko na pala dito, Antutu, tsaka tawag dito? Tsaka yung system update. Ganon kainit. Ganon kainit yung device na to sa right now.
So we're using di tayo sponsored, Sony earphones on this one. Testing ko about sa audio. Ito yung mic ko ngayon. This is also part of my upcoming review. This I think ginagay ko yung mic, which is the Huawei Freelace from Huawei. Yan. So pakita ko yung box. Yan. At interview rin po mga boss. Yan. Ito ngayon yung ginagay ko ngayon mic, since may mic support, Huawei Freelace. Yan. Ngayon yung mic ko ngayon for this day. Which titignan ko yung replay nito kung okay yung, kasi before yung nag-stream ako sa phone, gumamit din ako ng Bluetooth earphone for the mic. So titignan natin to. Yeah. And make tayo, ano ba? Mga magandang tunog. Gusto ko ng ano ba? Diba? Yung all music mix. Yan, yung performance urban dub yun. Actually, gusto ko yung gusto ko yung channel na yun na mix. Hello sa mga kapamilya na nanonood actually. May kinig lang ako. Bigyan mo ako 1 minute. Since wala akong micro SD dito, wala akong MP3 na nakalagay dito, bago pa talaga. Yeah, okay. Sagutin lang katakib. Ayos yung audio ng Flare Y7 Pro. Or obviously, hindi ko gumamit ng stock earphones ng Cherry Mobile. Ito guide ko Sony na earphone. Then may isa pang question. Si DC, meron kasi may tanong si Lyle. Okay naman sir yung video from Lowlight. Hindi kita masasagot ngayon kasi nasa workstation lang ako. Hindi ko mas better maglalabas ako sa labas. Kaso masasagot yun sa review. Hindi kita masasagot na kung maganda or pangit ang video ng Flare Y7 Pro from Lowlight. Pero huwag ka mag-expect ng ganun kaganda. Yan lang yung singles kasi just 5,000 pesos punto eh. Actually, yung having f1.8 aperture sa front and back is already a plus for Cherry Mobile for 5,000 pesos. Kasi yung explain kanina, yung ang lamang ng 1,000 pesos ng Flare Y7 Pro over Flare S8. Yeah, si Flare S8 may mas malaking display. So, ibang manghihinayang. Ang mahal ng dagdag ng 1,000 ng Flare Y7 Pro for the 4GB versus the 3GB ng Flare S8 and mas palitan display. Ang sagot ay kaya nagbayad tayo ng 1,000 pesos extra for the lower aperture, which is which sana maging true to life to. Kasi we're in a controlled environment sa workstation ko ngayon, hindi man tayo makakalabas. Narinig naman sa background na umuulan ngayon. So, dadaling ko to soon. Dadaling ko pag may next coverage ako. Next week marami yung coverage eh. So, this will be part of my blog post. Abangan nyo sa mga blog post ko. May gulat sa baba ng blog post ko na taken by Cherry Mobile Flare Y7 Pro. And ina-upload yun in full resolution para makita nyo kung gaano ka okay yung camera ng isang phone. And siguro tulong ko rin sa mga startup vloggers na talagang start from scratch. Actually, nagsimula ako mag-post talaga as in using a old school camera phone. Actually, up to this point, still, although mas mataas na syempre yung nanood sa camera. Then may tanong pa siya. Si Kev, bro, ano ulit yung comment sa audio? Pumitik kasi net. Sabihin ko okay. Good, very good kay Kev Sarmiento. Although mababasa ko naman yung replay nito later on. So, okay. So, okay naman yung audio.
Um, yun, sabihin ko na lang, okay. Yan. Based doon sa nanood ako ng mixed live performance ng ng Urban Dub. Yun. Ako sana pareho tayo nakikinig ng Kraken doon. Yun na lang. Pero sabihin ko, generally okay. Wala pa naman nangyari na headphone na basta okay. Sabihin ko, bed balance lang. Yung hindi na siya katulad ng mga panahon ng Killer S6 na paakit. Yun. So, okay naman. So, eto. Yan, medyo lumalabas na ng konti yung finger smudges. Yan. Saan papakita ko na yung pwede kong ma-maximize pa lang So, itsura nung call app. Messenger. Yan. So, stop. Yung Google. So yun, may dark mode ko later on. Then, nature ng settings. Yan. Nature ng settings ng Thermowave Clear Y7 Pro, which now available at 4,999 pesos. Malakas na naman. Bigyan nyo ang update kung umuulan sa Makati. Doon kasi ginanap yung isang local launch Which is, kung ganun din yung sitwasyon na umuulan ngayon sa Makati, well, okay lang din na wala ako invite Yan. So, ito. Ito rin is Thermowave Clear Y7 Pro, which 4,999 pesos. It has a big potential versus Flare S8. Go-compare natin to sa iba. For sure, ang go-compare nila sigurado is the Realme C2. Dalay merong available kasi na Realme C2 2020 na 2 gigs, 32 gigs at 5,490. Mas malaki na konti yung screen nito mas malaki yung screen ng Realme C2 6.1 yun ito 5.7. So for sure there will be fans of 5.7-inch display. May fans niya sigurado. And ang very handy. It can be a good first phone from your kid. Or ito, kung compare kay hindi pa rin yan tama yung James yan. Yan, laki ko ng kamay ko kasi nilaki ng kay James yan siya, malaki 5.7-inch. And baka may comments pa, dahil na, basa tayong comments. Yan. So at least wala na siguro kung may extract for now since lalabas yung written version ng unboxing itong Flare Y7 Pro. Sabihin ko for now is maganda yung magkamat nung although ramdam ko naman plastic maganda yung magkamat nung Cherry Mobile Flare Y7 Pro. And for not sure kung may bearing yung malaking clutch na ito. Yan. So that is for now. This ronaldodj.com impromptu unboxing ng Cherry Mobile Flare Y7 Pro, and kailangan natin mag-prepare ako kasi maglo-launch na maming 8 PM yung yung mas importanteng launch of the day, which is the Huawei Mate 30 Pro global launch. So kung di naman kayo makakapanood ngayong gabi ng stream, pero abangan din yung blog post ko sa ronaldodj.com. Also, please follow me at Instagram at ronaldodj. So, isa pa comment ka, magkakatawa tayo yung gano'n. Comment. No cherry apps like sa Flare is... meron. May cherry mobile apps. I-disable ko lang. So, may cherry club. And yung mga cherry apps din. Pero unfortunately, hindi siya ma-de-install. Dinisable ko. Yun. Ako napansin yung DC yun. So, medyo nag-pre-prototype ako. So, mabilis yung unboxing and more on talks on this one. So, that's it for now. This one is DJ from ronaldodj.com. Thank you very much for watching us for this impromptu unboxing of Cherry Mobile Y7 Pro, which is now available at 4,999 pesos. So that's it. Thank you very much for watching.